What's up mga katropa? Magandang araw. Ngayong araw mga katropa, nandito kami sa Season Pangasinan. So, yun mga katropa, katatapos lang namin mag-charity ride kasama ang aming mga kagrupo na mga taga Tarlac at Pangasinan. At yun nga mga katropa, dahil sa nailang na naman kami nagsama-sama, nagdesisyon kami na magbanding muna. Kaya ngayon, sobrang init, pupunta muna kami ng Antong Falls dito sa Season Pangasinan para magpalamig. At yun na nga mga katropa, ganito sana ang mga plano tuwing may ride kami mga katropa, para di naman sayang ang layo ng biyahe. Tulad ngayon mga tropa, galing pa kami ng Benguet. Alangan naman sayangin natin ang biyahe at pagkatapos ng charity ride, uwi na agad tayo. Wag ganon mga tropa. Siyempre, kailangan natin ng plan B para naman makapag-enjoy din tayo kahit paano. So ayun na nga mga tropa, medyo marami-rami tayo ngayon. Medyo matagal-tagal din kasi kaming hindi nagkita-kita eh. Kaya habang may oras pa at medyo maaga pa naman, gala muna tayo mga katropa, para naman hindi sayang yung pinunta natin sa isang lugar. So yun mga katropa, sa video na to, samahan nyo kami na pasyalan at enjoyin ang Antong Falls. And let's G! Yan mga katropa, forward mo muna natin dito para may pakita ko sa inyo mga kasama natin.
At yun na nga mga tropa, malapit na tayo. Meron na dito yung signboard. Siguro mga ilang minuto na lang. At makakarating na tayo. Ha? Maganda rin yung pilit niya. Kaya pero dipindi lang kasi sa ano. So yun mga tropa, nagdadahan-dahan na kami dito kasi lahat kami first time na pumunta rito. Hindi namin alam yung exact location ng Antong Falls. Na umaasa lang kami sa tanong-tanong o mga tropa. At yun mga katropa, right, andito na kami sa entrance. Dito nga pala nagbabayad ng entrance fee. At na-prank pa nga ako dito mga katropa. Akala ko dito na. Medyo malayo pa pala. So, andito na tayo sa entrance mga katropa. Siguro may 1.5 Parang may kilometer lalakarin pa pa. mga katropa hanggang sa mismong falls. Kala ko nga, iiwan na namin yung motor dito at maglalakad na kami. Nung pala pwedeng ipunta rin yung motor hanggang sa parking area. 20 pesos nga pala ang entrance fee per head dito mga katropa. So yun mga katropa, right uli hanggang sa parking area. Kala ko talaga dito na namin iiwan yung mga motor namin. Mga 3 minutes pa raw mga tropa. Kala ko doon pa. At yun na nga mga katropa, dito na yung parking area. Ang bayad dito ng bawat motor 15 pesos yata mga katropa. Tapos pwede ka rin mag-iwan ng helmet dito 5 pesos. At least wala ka nang dadalhin na bit pa na helmet. Pwede mo nang iwan dito 5 pesos lang naman ang bayad mga katropa. Ha? Kaya, katin pa ba? So yun mga katropa, hanggang dito na lang yung mga motor natin. At mula dito mga katropa, maglalakad na kami hanggang Antong Falls.
ito na nga mga katropa, ang mismong papasok papuntang Falls. Kuya Manny na yun. Alright. So yun mga katropa, maganda naman yung daan dito. Hindi tulad sa mga iba namin pinuntahang falls. May habang lakarin, medyo mahirap na daanan dito. Patag naman, wala masyadong akyatin. Takwakan. Bakasyon na yan. Bakasyon na yan. Kanina pa sana tayo nandito para nakapag-refresh na. Sobrang init doon. Wala na. Yan o. Pwede na dyan. Sana umabot yung memory card ko. Baka may babayaran na naman dyan. Step, bayaran eh. Be careful. May manananggal dito. Right.
Ayun o. Bakit yung sa